Di ba kasalitaan ni namnama nga napauloan, arapaap. Dati nagan nga namnama, agad hangang pukawan ni tinamnama, tanamnama nga ron. Siyempre matungpal na tarapaap na. Anyat tarapaap ni namnama? Anyat tarapaap na nga sang kapamilya. Salgudahin nga ron, isurat ni pagkasalitaan ni namnama nga napauloan, arapaap. Dear Manong Nemi, maar-arakatok kami manen ni Tidayta nga bigat Manong Nemi da panagrurubuat nga mapanagbasa. Da kaming opat nga kakabsat Manong Nemi nga siyak nga inauna, ni namnama, tinagan ko. Ni ading ko nga John, ni Juju kinilili. Ada ako ang Manong Nemi iti second year high school. Grade 6 met Manong Nemi ni June. Grade 4 ni Juju. Idinto ta grade 2 ni Lili. Makumikumit Manong Nemi ni Nanang nga mangtultulong kanagiti duwa nga adjek nga grubuat da Juju kini Lili da sanda nga masulo iti grubuat. Piamtakam kini John. Okay na okay, Manong Nemi. Dalpas kami nga nangan, nagdigos sa grubuat kami ta. Yun ore milang ni tatang Manong Nemi tapno sumangpet diti balay na isuit pagluganan mi. Diya ipaspasada na nga tricycle. Iti agsapa Manong Nemi, masapa nga rumuar, tamapa nagtalus. Taiso na kit janitor Manong Nemi ti maysa nga opisina wano maysa nga kumpanya. Ito na makadausan Manong Nemi sakmay iti alas 7 wano alas 8. Masapul nga agawid dito balay Manong Nemi napno umay nakamalaan. Isupay na iti pagplete mi. Imbes ko mga plete kami iti sa bali, ni tatang at ipagplete yan mi. Dahil pabalunan na kami mat ni nanang iti pagplete mi, ngagapan, agawid, nakasaga naman ten di balon mi Manong Nemi. Noon yat si dami iti bigat, isumat ten di balon mi. Nung sidakam ko mati prinito nga tuyo met ti pagnal daw mi. Nung sidakam ko Manong Nemi ti lineng tang itlog met ti balunan mi. Wahan Manong Nemi, masansan no ka mangmangig ko kanatatang kininanang no kastang agsasalita da. Di ka pinagsuldo, ha? George, amumatan nga no anya ti pa, kinsenas, kin katapusan, no anya nga petsa. No kinsenas, no saan nga 16, 17. Mabaliman na eksakto nga kinsenas. No depende, no di 15 kita biyernes kuma. Basta niya man ti end of the month, ang no end of the week. No end of the week at 16. No end of the week 17 and 17. No end of the week at 29. Domingo, kan Lunes, 31. Di Lunes, kas dyan. Pay. Ay, po. Kirao. Agkarutukod man ang pagbagasan. Baglagi din ta adalat tayo talag kanyak nga agpalaba. Tayo sumad lang ti maitulong ko. Ti agawat iti labaan tapno di kasta kita. At na mainayon ka na kiti mapasada ken ti sweldom na kinsenas ken binulan. Amad langarot nga dakkel ti sweldo mo ta janitor ka madlaeng lakay. Hamulan laeng ti janitor. Janitor ko naman hanga. Kunam hanga janitor laeng. Wanang himisot kababaan. Wan kababaan nga madda na dalos. Sungarod ka dalosan nga trabaho. Ti janitor. Wano janitress. Tagdaldalos nga rod, di isot kadalosan. Trabaho. Tanya nga rod kata hanggang nakwat mabaling nga mga opisina at undergraduate akmat. Sika high school graduate ka. Nag-college sakman iding, sakman na ituloy. Gabutirigan. Sa upat anak tak. Putot kang namin na putot. Tustunan dito ako laking kaidi. Alapay, alakala nga ala. Dalang rod June, namnama ni June. Usto na ko man. Di awang kumaita ni the George ka ni Lili. George saya. Hana? Ni namnama ni John.
sa ni George kini Lily. Susapo. Sikat ni George. Kini Junior nga rin ti George. Ni Namnama. Ni George. Junior. Ni Jojo. Kini Lily. Upat lang na kita anak ta. Di mo pa may kabayasat na ganda. Ano saan? Namnama. George Junior. Jojo kini Lily. Dapas. Ay, alala mga asinapod Diyos. Helen, bakit? Basta tinasken na talgad kayan tayo, lumampay kasera tayo, kasera, bil ti danom, bil ti kuryente, nagato nga bilbil, napiyata, hanggang bilbil, bakit? Tanabintas lahat iti pamagim, kat no kasta nga marabyan ta, no, gitatan ti rabii, siyempre bakit, mapanti iliw, may ikat ti banbanog, malipatan ti problema, no, orugyan tanto matanda, numan sa, talay pagbaga, mangmangigitan nagta. Man ano, kadamudamot nga nagkapuda iti romansa. Basta no ka manong naimiti masadsahan nga mangmangig ko nga dialogue tananang kanitatan. Muna ni tatang, iso kano ti kadadalusan ti trabaho na kaputa janitor panagdalus. Wen manong, no kasta ngagsapan, mapanagdalusan, masapol nga before nga sumplet ti kiti empleyado na dalusanin, doon nagtibisina, kanda dumapay nga dalusan na. Sana kam umay alaan, tapno da kami aglugan iti tricycle nang itulod na kami iti eskwela. Agabay mo't laki di manong elementary and high school. Sa nukasta, nga pangaldawan, nagtitipon kam tung upat nga kakapsat, babang kam ti sirok ti kayo, kat sadya tunting kam pangaldawan. Noan niya, sidat may si dami, nagpapada kam amin manong. No itlog amin. No tuyo, no galunggong. No pinakbet nga kangkong, no adobo nga kangkong, siya. Nagananos kami, Sabat nga, agsarday ti pamagbaga, dagiti naganak kada kami, nang runa kaniya. Nga magbagada, namnama, sikat ti namnama mi, nga katulungan minto. No makapagturpos ka ti kolehiyo, kaya tagtrabaho ka, tulungan na kamto para ka nagiti adim. Sikat ti pangnamnamaan, ka nagiti adim. Kahit hanggang to pala makidubnubyo, urayam to pala makapaggraduar mo ni John. Sakbay tumot nga kasawa ka, no, as pagarigan. Takasan tumot karamidan ni John. Aggraduar tumot, tulungan ng tumot ni George. Santo ang kasawa, no, makapagturpos mo ni George. No George, no, isang to George ka nga, George. Ni Jojo ko naman. Ni Jojo. No makapagturpos tumantin ni Jojo, tulungan nanto ni Lily. No makapagturpos to ni Lily, ag-asawan tumantin ni Jojo. No makapagturpos tumantin ni Lily, ag-asawan tumantin ni Lily. Sinong tungar ti mabati ka na kayo ng no ag-asawa ka maminan? No kaya to ni Lily, nga dito idan to balaya kita. Nagtala na to tungatang kaskasera. Anto nga tamatan at ikaligagom tayo nga tamtumatan at madaan ti bukod nga house and lot. Mapagbasa takam nga ta amin nang so harap nga kunak nga sikat namnama mi nga mangtulong ka na kami agtitinulong tayo manakaditara pa mo namnama makapagturpos nagbalinak nga accountant at bilang ti kwarta di bangko. Kaya mga opisina kanto ni di bangko. Mabaling nga dan tumatin service car mo. Ito ng mga opisina kan di bangko. At sa balik ito nga tamat ti balay tayo na. Ay, magkasano nga rod. Dumakdakal ti magastos. Di madumakal wano madut sweldo ni tatang nyo. Dukasta nga malpasan ti managdalos na tibigat. Nagpasadan. Tas before 12, masapol nga ag-report yung opisina, tapos kitaan na, no, at naskan nga dalusan na, nga warang nagiti empleyado. Santo man yung lumalpas pangal daw, mabanto man yung nagpasada. Before 5, mabanto man yung nag-report sa opisina, tapos dalusan na. Maminadong ang dalos, tibigat,
sakbay ti pangaldaw, kalpasan ti sakbay ti alas 5, ay bueno kalpasan ti alas 5 kasi. Ay, anos lang anak ko. Sapay ko ma. Ta, sumaliwan-wan tumit lang ti biyag tayo. No iti eskwela, manong nemi makitak lang una iti gidjat ko kada kiti ka eskwela. Wen, yan anos ko manong nemi ti umanay pa lang ng uniforme. Numampay kupkupas eh. May gidjat la una iti uniforme nagiti ka eskwela. Dandani kang kanayon nga kabarbaro iti uniforme da. Idin to tasyak manong nemi kunadangawat kanya. Uy, namnama. Di ko suktanan iti uniforme. Imbag man ta, sa mga madaklang. Numadaklang man, nadamit pa ko pagbanatan na. Ngayon, kas pagarigan tawan to pagbanatan nan. Di nakakit-kiting to tapal damon. Nakaililit tumat ka blouse mo. Sunto nga tamad na natin, pilit nga. Pag panaggatang na tatang kinanang tinuporme. Hala. Ano yan, pagtrabaho ni tatang mo. Janitor, sagpaspasada, ninanang mo ngay, labandera, manukay nga kamsat, upat, tsak tinauna. Kadagiti boys manong nemi ni isagani ti close kanya. Nga halos agbalpada kami manong nemi di kasasaad ti panagpiya. Piya kada kayo, namnama, tada pagsapulan ng tuloy-tuloy ni tatang mo. Siyempre, regular nga empleyado isuna, numampay janitor lang. Uy, sa mula lang yung ti janitor. Sa kagura na kanitatang ko, no, ibaga mga janitor laeng. Janitor, kadadalusan gano'n nga pagsapulan. Saan lang nga kano, no, di kita nagpapeso man. Agsipod ta, para dalus nga ron, dinadalos nga pagsapulan. Sa bagay, gusto ka. Dahil dati pagsapulan nga awan siguro anomalya na. Anong anomalya? Dalata, ano ko matapagulman yan na. Sadot, kung saan nga napindas ti servisyo na. Dalata anomalya na. Dati manag-absent nga sa pagarikan. Ano, mamanong yung nagagit ni tatang ko. Nasapag ang kriing tibigan. Maturog kami pa lang, adan agdaldalos isuna. Nakarubot kami tumaten, adan tumaten mo may subling o may mga lakada kami. May tulod kada kami di eskwela, dito eskwela. Agplete kami mata. Tamalunan na kami mat ninanang ti pagplete, binga pagpagiso. Para merienda nga ron. Hanggang mga merienda, kaad mamilatan di mangan. Tingarod aldaw. Kasi sa makitkitam, pasari umay kamit makitipon kada kami no kayo sa gani, di ba? Agbalintay nga 5. Nagkalalang lang nga mangan. Bagking ka, mamadasam ti agbalon ti pangal daw mo nga adobo nga manok. Kada, adobo nga karnet aso. Baboy. Yung da kami, tuyo, galunggong, itlog, adobo nga kangkong. Sige na nalaka lang. No dumteng ti kalamidad, manong nemi kakaasi kami, ti pagyanan mi. Ti pagpintasan mat kedi manong nemi no da Bagyo, hanggang mat kedi nga mapanaka na ti evacuation center. Hamat kedi nga squatter area tayan mi manong nemi no mampagdudupudop na ti balay. Balay residential, kedi pagkasaraan, kanda dumapay. Di magpintasan na manon nemi ket awan ti mading bisyo ni tatang. Saan kang sigsigarilyo, ket no uminom man, pasaray, mangyawid, nang runa no, siguro no kasusweldo na, gumatang maten ti arak, kananda maten pulutan na. Kuno saan, no bakasyon na, manon nemi, day off na, ket nang runa ulit, panag day off na, ket nuwangal daw, Sabado ken Domingo. Ngayon, day off na lang dito at kina janitor na,
Yung Sabado ken Domingo, tuloy-tuloy nga dara-diretso met manong nemi di kiti panagpasada na. Magipaspasada lang manong. Ti pagpintasan na. Ket mayawid na ti tricycle manong nemi. Ket adda kami digdira dumang pasada nga di awawid ti tricycle. Wada, garahe da di aking kukwa. At nasapa kami ng mga mosar, tatag manong nemi ti tricycle. Wan manong nemi pagpintasan namat kadi. Ket awan digiti agsaksakit kada kami iti grabe. Kagangilaeng nga daggurigur, pasaray agad dan ti dua manong nemi ni June, ursang ket ni Lily. Ket sandan to nga, umama sumra kiti klase da. Alanak ko, na kailangan tuwa ti mapanagbasa itatan kasama ti kasasada kiti dua kapsat yo. San yung mabayani danang, natudyo naman nga uminom ti adulat nga danum. Manganda sa dagtuman. Ipagpintasan na ko, kada mag-atang tumaren. Ada igatang ti agas. Ngam nga grabe ti sakit, ay lahat, Diyos ko. No grabe ti sakit at rinibribon ti masapul lang at pangalaan tayo. Bumali man ni tatang yung limitado man ti mabali na. Mabante man umutang, siya nung pautang na tayo, katawan tinamnamayan tayo, magbayad tayo. Kagaasak lang na kung mga budget na ito sweldo yung tatang nyo. Talaga. Kat no saan niyang pasada, kat narigatan. Kaya no saan akong natumulong umawat nila ba kat ay na, talagang bisin tayo. Di kang kanahin tayong karkaragan na ko, awang kumati, nakaana nga problema tayo. Kang kanahin kumalata na salunat ni tatang nyo. Ahang ko mga mapasamak na madisgrasya at nagpasada na. Kastamat kanya. Nasalun ataklata. Nasalun atalata amin. Kaya, handa nga kalkaliguman na kitay, sante nga kaya nga pataudin. Ano sa nyo, tibalon nyo, nga pa nagbasa, pas nagbasa. Angan, anos ka nagiti arwatan nyo. Ano kas ano laeng na, mag-urnungak met mo para ka nagina, no birthday di no ang sinumantag birthday akit gas iti kagangay no anya ti kayat nang isibro dikat iso ng karikatan tayo sikat ti sumarunong kasangay namnama anagayam ni ti sarunong nga isibro underwear gayam nabayagan nga daan digiti panti mo na madlaw ko nga sila na perdit garterdan nanang mo di ba gata pa lang nadumanganod kat greg boy Diyos ko hanggang di ano yung gatangan ka to sa mga berde igatangan ka to underwear mo ya hanggang balit nga to underwear mo kuha ah may admit pa lang digiti Bram ko nakata talagang dumakdak ka matabaro kong muna na balasitan kan bumalasang kan ada boyfriend mo inanang mo kasano ko mamaki-boyfriend urin to na daktik sampay lang mabalin nga man nagurarang ka nadala na sigad kanya isa gani baga dapat kaya ang nubyo ko ni Suna di kinasigad mi magilang lang no kamangan ka na kami nagkakapsat o kaya arik nagpapada sa kasasan kaya lang naimas ni balon na adobo nga karne manok, adobo nga karne baboy, kasi dyan. Puno fried chicken. Ganda kami, tuyo, galunggong, bakbet, ay itlog, ano dahil, adobo nga balangin. Di magpintasan na marong nemi makuna nga nasingpad kami ngagkakapsat saan kami ngagkaapa nang na kanya katsak tinauna tultulungak no kanyo anat problema na giti kakapsat ko iti managbasa da agtitindulong kami iti trabaho ti balay manong nemi no kasta nga bakasyon
Kinori saan nga bakasyon, no, gawit kam timalem, tumulong ang kininanang agluto, kuno saan nga tulungan sunang aglaba, kuno saan nga tulungan sunang agtalos. Anong nini? Saan kami nga unay nga mapan makiayayam? Ang umanayin no kasta nga adda kami nga awan ti basa mi, da kam natan nga agkakapsit agaayam. Saan kami nga mapambait karuba nga makiayayam? No, daduma lang manong. Dari kita may liwan no nga kapsat ko nga kurang na panakiayayam sa bali nga siya. Basta matan ti eskwela manong. Hanggang may paudi. Hambad nga na kami iti kalalengan, iti klase, hanggang nga paudi. Adda ka madlatay top 10 manong name no kasta nga manag-close iti paklase. Napindas met manong name iti relasyon datatang kininanang. Di mi pa'y napuutan nga nagapada iti nakaro. Adalang basit dati pa nagsindungbad na nung nga pa nagpinapilit da. Yung sami pa nga nangagitang nagbimbindog kao, nga na naglilinayan. Mamanumit lang mapasamak manong name natin pa nagsinungbad da, pa nagsusik da. Pa nagpapauyo ni nanang, tunukan ay aywan tumatmanin ni tatang, awan tumanin ti problema ka nakuha. Manong name pamanunutek ng amirisen ti kasto yung klase ti panagbihan. Agpeso. Numatong pal, ti harapaap ko, nga makapagturpos ti kolehyo, jak tugam din nga mangtulong. Jak tugam din nga sana mangtulong ka rin kakabsat ko. Napintas, ti plano, no harapaap, ti ginaganak para kada kami. No, sino ti makapagturpusin, tumulong, sakbay nga makinubyo, manunong kinubya, manunong pamilya. Harapaap ko met manong na imi. No mga opisina doon di bangko, tulungak doon rin kabsat ko. Oray no, agraduar to ni June, no saan to pa lang ang panawad pa nag-asawa, agurno to pa lang, masukatan ko man ti balay. Wano sanggam ko man ngagkaskaser. Madan kami ni house and land. Balay nga kalkalingan na, nga sagkakaysa kami iti kwarto. Kompleto tali kami. Himjak mapukawan tinamnama manong name. Gabutan namnama nga tinagan ko. Naradikang kanan nga magbaga tatang gininanan. Siyak di tao nga jak mapukawan tinamnama. Gabutan namnama nga tinagan ko. Sapay kuma manong name tauan digiti dumteng nga problema kunami. Ngem saan nga lata ka maliklikan man. Ini tagsakit ni June. Saan nga gagangayin nga sakit manong name tagsubli-subli matit. Makalawas matin kat naman lang sublin iti eskwela. Ay ka manong name pilit ng pakita dan iti doktor. Dito yan, tikabot-buting ko launay nga mapasamak ka na tayo anak ko. No adag sakit, di grabe ka na tayo. Nang, awan sa bala kamangan tayo na sangan ni Apo Diyos. Urita, ni Madjun di ang sakit. Iksapay ko ma. Timadiyakit nun ni tatang, di ang sakit nga may ospital, nga makalawas, nga saan nga makapagtrabaho. Uno si ka kuma, nga makalawas nga ikasanulaingin di pa nagpuspos ko no saan kaya makapagtrabaho nang o baka siyak tumawat nila bakit siyak ti para laba ang baling nga labandera ang basbasak pa lang ti high school. Ano kami ti sakit ni George Junior ko na ta George tinagan ni tatang mo so ngayon pasaring kami ng nga June tinagan na awag naging kuhanan George ko na nanginginan kita akas. Ang problema ni tatang mo nga bumali di opisina da. Di magpintasan na. Nasaya ti serbisyo ni tatang yo.
nanan. Hmm. Yan yung kanyo malagip na minsan nga foundation kumpanya na napadayawan nga best employee of the year. Naman, malagip ko. O rin no janitor lahing, ala, dayta ka manin lang. Kaguran na kanitatang, apay lahing ko na yung manin ti janitor. O rin no janitor. Naisem nga naragsak ka nun ni tatang nyo. Awan ti pilawan na ti panagdalos na. Panagdalos na. Pero nga, nakadaldalos. Kas lasang ka nung bandong. Nukas ta nga, nagdalos. May istorya met ano ka, nagitay guardia no ka. Amon ti guardia, 24 hours na. Kas lawan ti ang angalin ng arigan. Nakabayad ng nagdaldalos, kinagsagsaгаwisog ng antang kanta. Di mat nga ron singer. Disintonado mat nga ron ti kantana. Sa naidayawan na king kuha nakit. Nadayaw. Naragsaka ka sa salita. Napakumba pa. Managtulong. Nga dahil tamat na nangayatak kinitatang nyo. Awanin sa pulak pa king kuha na. Ano dapat nga siyak. Daan naman di ka ugali na nanduma. Ngim, sangat nga umasenso ni tatang. Ano nga umasenso ti magbagam. Manipod janitor ket ngumato. No maituloy na tagbasa anak. Amat nga rin nga college graduate. Nagpadingga ti janitor. Messenger kasi niya. Yung no mga opisina nga natay ba. Natan ti haman na qualified suna. Tadi umad nga rin diploma na. Doon pa iti mandaydayo ti kinasya ni tatang nyo. No kastangang pasada. Nasayat nga driver ko na niya. Yung sabat nga mabaling ibak nang ti kinasyat na. Nanang sang kani. Ana. Sabat nga mabaling nga deta nga kinasyat ni tatang. Kinitrabaho na. Kinasyat na ti pada ng tao. Kaya iso ti pakagapon ti iasenso ti biyag tayo. Apa kidi nga sana na. Kunada nga ron. Sambat lang ka nga nagiti di adal ti mabaling umasenso. Unong umato ti rangguna. Takay mo lang nagkunang saan nga mabaling nga umato ti naggraduar. Unang kunada mo anak. Nga sambat lang ka nagiti naggraduar. Uno titulado ti mabaling nga umato ti pwesto na. Adayo nga mapasak mo dahil tagin itatang nyo. Ang yung sakmanan mo. Basta arapapag anak ko. Nga anda ko may saka na tayo nga mangitang ay ti managbiag tayo. No saan na sika, na sikang ginauna, mabalin nga may saka na kita dumapay kamsat mo. Umano ni tatang nyo mismo. Nang di ka mapukawan tinamnama. Namnama tinagan na ito inaunang anak nyo. Nga siya pang namnamaan nyo. No saan mga siya ti mangitag ay tibiyag tayo. Mabaling matlaangan ni tatang. Gabot ti kinaimbag na. Kanyata mo yun. Baka milagro. Kadimbes nga janitor iso na. Baka isot agbaling nga bus. Mabasamak na tati kasta. Naka-imposible anak. Janitor, isot agbalin nga boss, uno isot agbalin nga manager. Naka-imposible. Nang awan ti imposible kinamo Diyos. No, isot pagkidawan tayo. Di ka mapukawon ti namnama. Adak nga anak yung namnama at naganda. Manong nemi imbag imbagan metlaeng ni June. Ngayong nakagastos kami manong, nakautang kami,
nakabalit, dakkel ti asawa, kat syempre, no agsweldo, may katsadya ti bali. Kakaasak tumunin ang budget. Ato pa ito utang ko dito tiyanggi man. Tano awan asin mi, awan bugkong, awan soy, masapol, awan suka, awan sabon, kapag digos, siyampo, awan sabon kapag laba. Ala, mga sinapod Diyos. Sapay ko ma, tao masensun tumit na tibiyag mi. Tada itaterapa mi ti asawa. Mapagbasa mi amin di kita anak mi. Madaan kam tumatan di bukod nga balay kan lute. Nga lumagan tumit tibiyag mi. Nga sangkam to nga maawagan nga sangka sa pulan sangka po yan. Ito launa iti pagyamnyumanan mi, manong nemi. Ako ko na di ginaganak kanya. Mangnamnaman na lang ta. Amatungpal ti arapa. Siyempre nga arapa. Sumaliwanwan ti panagbihan. Mapanawan mi ti kinakurapay. Nga magbaling kam to kanulat na napakumbaba. Amang talyaw ti naggapuan mi. Nukas pagarigan. Tada kami tiket umato. Inagraduarak ti high school, manong nemi, at naman pasit, tangga pasit ang nagsasangwan mi apaalam. Nagbasa ako ni ti college, manong nemi, na nagko ti dialog, datatang kininan. Marigatan talakin din, Belen. Noong time, marigatan tapay kat high school. May santulangin elementarya. Ang high school tupantan ni Jojo. Adadado amin ng high school. Noong college ni Namnama, sumarunong tumat ng college ni John, duwadan to ni college, duwan tumat ng dati high school. Ngayon mo ti asenso ti sweldo, sulaso. Awang ba ti asenso ti mamaspasadaak, sumalaso. Di oras nga pa nagpasadak, numanot, mapasadaak. Makabayad ak ni boundary, kastamatan nga may mapultang ko ti gasolina, di tangke ti motor, manuntot mabati, sumalaso. Kastamat kang ka, sumalaso mati yung matgadam ti panaglabam. O man sa bari nga panggadamon, no, dilaba. Mapupukaw ka din tinamnama. George. Sana ka mapukawan tinamnama nga putadal taninamnamang inaunang anak ta. Kahit ko sa wen, namnama nga matungpal ti arapaap ta. Punak kaming kagkaedi, nga duwalaing ti anak ta, nagbaling kit kumpat. Tapay. Di mo ko makayat piya kaandada, Jojo kinilili. Mamatakas ta. Uno, kasi nga kasalita tanto ni namnama nga, tupay lang nga sumrek kada ito yung school opening. Para ti pa nag-college na. Kasalita tanto. Gabot amang mangin kumanong. Tang, saan nga mabalin Tanog sarday nga, ang trabaho akas pagarigan baka awan to interes ko ang trabaho, ang basa ti college. Baka nagaklang college high school graduate. Tumulong ang batang. Basta lagi dada pag matrikulak. Makaamuak ton, kanagit dado ang masapong ko. Aduman dito ito, mabaling ko ang pag-extraan. Ang-extra ti karinderya. Kung ano ang kidak to, ti mabaling ang pagtrabahuak. No, before nga sumbrek ti klasik, muna nga klasik ti bigan. After ti klasik ti malam. Basta santa ka pagsardangan. Itultuloy ko tagbasa. Please. Sige anak. Mangasin ha po Diyos. Nung kasano tirigat mi manong nemi di adak pa lang iti high school. Adad na nga mariknak tirigat manong. Hindi adak ako iti college. Kastamat ka ni sagani manong. Pinilit na kanulaeng dagit na ganang kengkuana tapno ituloy na matagbasa. Ano sa laing? Namnama. Nabiyakan ka.
tadalatan namnamam. Ngam siya, no duma mapukawan ang itinamnama. Ngam amom, no makita kan, madaan akong tinamnama. Gamot na siya tinamnama, iti biyak ko. Sa kani ha, mangrugi ka manin. Naibaga akong kikita, I love you, di ba? I love you, I love you, I love you, thank you. Do you love me too? As a friend. Natatong nga tatagkagasat. Numatungpal tera paham tanga makapaggraduar tag balintang accountant. May awarded board na CPA tangang padpada. Sa tanto padpada mga opisina ti may sabang ko. Kalpasan na nagtrabaho tayo iti duwang katawan. Sa tanto ag-asawa. Madantan to house and lot. Agluntan to para ti house and lot. Agluntan to para ti car loan. Kaya, madantan to ti asagay sa tanga service, kotse. Wow. Sige, garapap ka. Awan mangi pari ti pa nagarapap. Nga madamat na kita rapap nga matong pal. Awan, adamat na kita matunde nga rapap. Depende, noan niya ti klase, ti arapap nga kayat mo nga, arapapin. Ti arapap ko, namnama, agbaling nga CPA, sikat kahit ko ang baling nga reyna, ti bangunit nga pagarian, sikat kahit ko ang baling asawa. Nga sikat agbalin nga ina, nagidak na ko. Sika, di mo ka di arapaapon met, test di arapaap ko. CPA, nga sakto tagbaling nga ari, putot, di agbaling nga anak mo. Ngagnandan to itinapintas ka balang nga kompleto dali kamin. Ngadaan tayo di kabukbuko dan nalugan. Di mo ka di arapaapan ti kasta? Namnama? Nasa pauna yung panagarapaap ko iti dayta. Umunay pa ilang arapaapan nga makapagturpusak iti kolehiyo. Period. Uwain manong nemi kompormidita ti babaling ko nga pag-ekstraan no kasta nga Sabado ken Domingo. Agbalin nga waitress, agbalin nga sales lady, agbalin nga servidora, manong nemi. Kasta nga tararamidan manong nemi ni isa gani, napadasan na kanupayan din nagtrabaho ti construction. No ada tay construction nga pagtrabahuan ni tatang na, kalan na isuna, no kasta nga overtime na itinabi. Makipag-overtime, no kasta nga nagkasapulan dati ado nga manpower para iti panagbuhos da. Kahit nakasahuan manong nemi nga tultulungan mi ngagpadpada ken isagani tibakimi. Tultulungan mi digdigan nakada kami. Nasanda man nga makompletong ipaait sportar ta kata kami ngem tultulungan mi tibagini. Adadamanen tirigat mi manong nemi. Idi ta sumublat idi ngagsakit ni Lily. Diyos ko. Sa bagay manong nemi, samat kedi unang ang grabe. Ngem day jay. Agkasapulan tuwanin datatang kininanang kwarta, nga igatang da kanag iti agas, para kang kuwana, unubil iti hospital, limbaga, na may consider kami nga indigent. Kat basit lahing manong nemi ni mabayadan no ka. Ngem dakil para kada kami. Didakdakil ko mamanin no saan kami indigent. Unang saan kami indigent, kami problema ti kwarta kapag tasang kami ngalot ng indigent. Masalsalutsot ko ngamin. Abi ngamin nga kastoy. Nga dakas kada kami nga sangkapusapulan sangkaapuyan nga nakarigrigan nga kakaasila unay nga mangi kalkalikagom ti panagsaliwanwan. Dati agkarkaradap nga agkarkarayam. Agkarkaradap gamutirigan. Irinto taadda digiti tataw ti aglawlaw manon nemi nga adda mabalinda nga kastaon iti panagibusbus da panaggastos da ori saan kumapang nga nasken nga gastusan da gumatang da tikas nakaburburaya uboy da. Di da ko maiburay kada kami di kita nga subsubra kada kwada. Irinto taadda digiti ay
Ada mabalin na, ng saan damat nga, napasnek, ti pa nagbasa da, nagbalindan to nga, mailumlum da iti druga. Sa bagay manong, nagitikas ka na kami, alangan met nga, ang usar kam ti may part nga agas, nangihina ka numat ti Shabu. Nalaksid no may sungsung kuma ni June. No may sungsung kuma, may sungsung kami iti dakos. Nga saan manong nemi ka puta, nakapet kami. Kumkumpet kami kanya po Diyos. Agbuteng kami nga garamin ti dakos kanya. Yung tuloy met manong nemi ti kinasya at relasyon datatang kininanang sana kas kanidaduma no rigat kumat mariknadan kat ni agkapapada adadamat nga may dagal ti rigat kabuta. Yung bas ko mga ikalikagom di ama iti mangitag-ay ti pamilya na maten itulog na maten nga agdown da. Imbas ko mga tumakder da iti nakitaglaban tang saan di jay dalatan saan nga tumakder. Dito na yung matibag nga panaggamyaman mi manong namin nga kakapsat gamot talaga nga dadatatan ginana nga mangikalikagom. Ikal-kalikagom da kasmet panangikalikagom mi nga kakapsat iti panakatungpal tarapa mi nga umasenso kumamat ti biyak mi. Nga saan kami ngagtalin na nga grigrigan. Idada ako ni teacher college manong nami ag first year college man ni June. Ag surrenderin datatang kininanay. Saan ka bilang nga sumsumrek, John? Ituloy mo pa ilang ni manang mo ang college. Taore, college kan tumutin no makapagturpo si Suna. Taore no kasanot, panaggubat ko ti bagik, ng trabaho. Adaman increase mi ng basit lang. Taore man ni igubat ko ti amin nga oras ko para ti panagpasada. Iyaw awak man nagsakita. Saan nga mabalin nga sakit anak ko? Kaya, John, mabalin lang umakit kaskin ni manang namnama. Kaya tiyuy di ngang sarding yung patuloy yung matlaan. Kasta kumamat ka niya. No saan yung pinagsarding ni manang, kasta kumamat ka niya ka. Di nagpagsardingin. Yung manang harat mabalin tayo. Kaskan ni manang, tulungak matibagik tang. Please. Sige. Sige di. Mangasin na mo Diyos. Sana tayo mabayan. Basta itultuloy ito, singpetyo ha. Panagsisinakit yo, panagtitinulong yung agkapsat. Kenpas na yung agpasa. Anama ko na pelan. Kawan namin ha. No talagang adapay lang, adda. No anyat ka sa pulan, patauden. Sige. Nagbasa ka nga rin dyan. Kore duwa kayo ni ti college. Mangpanutok ti pamuspusan. Tapno. Oy, George, wag lang ka makapanunod ka ti madi ha. Mga matno, adamang sulsulisog ka nga. Kas kumantan niya. Hindi ka mapaspasamang dito. Ato na kita drug poser dito. Kahit na lang ang bumaknang dagat. Sarkan dari at ang negosyo. Yung mga pagtungpalan na nga. Dapat nga may dagal tibiyag na. Ano nusam na taat, kina janitor mo. Tuloy mo't kinasiyat mo iti padam na tao. Alawin. Sige. Mangasin ha po Diyos. Dua ka mga roden manon nimi agad dati college, third year and first year. Siyempre, dapat yung nagpagpanar iti tuwang at dyan mi, iti high school. Ngano kasanot kinarigat mi idi da kang pala elementary high school. Narigat manin. Mabaling ko bakit manong nimikit talagang irotan miti sinturun nagasit pagsasaw. Di panangan nga basit lang so leso basta dagilingan. Itchat. Di pa nakabsog kan galgagagangilaing abusog kat sumilayso. Di ba?
Basta lakit at nagilingan ti tiyan ako nata. Ang kalakit ang usas. Ang kalakit nga kapsok na magbisin mo. Lumabising ka, uminom ka't danom. Dahil lumabising ka, at ang katamat igatang mo ti Skyflex. Dahil kasi diyan nga style man. Yung basta nagyanak ti restaurant, extra act restaurant no kamano nga kat medyo dapat ihawit ko manot kenti pa no ka i-take out ko nga maramanan ka balay ko manong name nga malanitan ti tiyanda. Aging kaya manong name nga ti may nga nabi mangmangin ko ti saritaan datatang kaninanang kabayatan nga review kami nga kakapsat. Mangmangin ko man ta siya asidag tiyanda. Dahil at matahing kasera mi manong. Ano ta ko na? George. Dedi aking ko kadi kumpanya, nagsapsapul no sa sino ti mangsukat kang kuana, kas mang-manage ti kumpanya. Apay pa lang ang sapul. Saan ka nga, di ako mapanaka-assistant na? Diyan man mo. Masapul ka no nga, ma-interview kam amin. Iraman na kapay, nga janitor. Ni apay, katimplyado akman. Amin nga empleyado kat may interview. No sa sino, kada kami kano ti qualified, nga mangsukat kang kuana. George naman. Kapag katawa ka. Kada nyo man inanang yun anak ko na eh. Katawa anak. Kapag nga katawa kayo nang, ay makaistorbo kang sakit ka na kayo Namadamad review yun. Okay lang nang. Tang. Mangbata kayo man, nakakonsentrate ka malata. Dengdenggan ta kayo pa eh. Wala ituloy na di istorya. Katawaan nak ni nanang yo. Gabot may raman nak kanong qualified nga sumukat. Kada di pwesto di aking kukan di kumpanya. Taabay tang. Awan anak na. Awan nga ron. Nagbaknang. Awan anak na. Ato di kita ko tulungan na. Kada yung may baga masak kumamot, takam kumamot, tulungan na. Kaya kayo nga rin nagbaling nga scholar. Hanyo mo't ma-maintain. Kaya nangangato, grado naman lang Da kayo kat kalkalingan naman. No ko nagbalidiktoryan ka nga nag-graduary ti high school anak. Intro commander ka kuma. Takas siya kat ti alalain na nagatay balidiktoryan nga graduar, salutatorian nga siya. Kat intro commander ta kumahala tao rin saan ka balidiktoryan, salutatorian. Bayang anak. Ano sakti mang sukat kang kuana. Di hawan to ti problema. Katawaan na kayo ni nanang. Kasanuan lang janitor. Sumukat niya. Agbaling manager, kumpanya. Gusto ni nanang. Nakakatawa kayo, tatang. Hoy, hindi kayo katawa kasta. Didak ko man inraman nga ma-interview. No, sana nga kwalipikado. Kaya siya anak ko, nagkatawa. No, sa bagay, dati-dati nga man nagkatawa. Lalo no, kaya't ko nagpakatawa ka rin tayo. Empleyado no nga madlaw ko nga malmal dahil. Ituloy lang datatang kininahan nga nagsalitaan ti may panggap. Iti schedule nga pa naka-interview da aming empleyado man ng ultimo nga messenger, ultimo nga janitor, ket may raman nga may interview. Ano ko mga qualifikasyon mo sa pagarigan? George Lakay. Qualifikasyon ko? Umuna-unay, undergraduate ka. Hanggang nga makapasa. Amok ba't yung English Amok ba't sa orte English? Sa orte English ka nagsurat English. Lalo kaya't mo, English speaking tayo amin dito balay. They want? That is a role? That is a law? Agad ni janitor nga darling ko. O, hindi ka katawa kasta. Kapag nalaling English ng musika. O, yung high school graduate lang. English pa lang. Agad kayak mo at karabaw English. Ay, kikinita kam tumat manong naming nga kakabsat. Kitang gadlayan ngamin ti saan nga naggraduar niya. Di, tanggan doon ngamin ti ulo yo. Tadigit naganak ka na kayo.
Ipas na yun agbasa, grade 4 kayo, kung nadamat siguro, ang hindi kayo matkan, impas na. Ay, puri kahit ko, idi anak ko, ang turpo sa kulay yung talaga. Napipapay ka na kayo. Kada kami, imsyak na ron. Ulila at nadamang, nagpapayak ka rin kabagyak, inurumanda. Hindi makita na ko ni tatang nyo, inarim nagmatan, dyan. Samat na nga natuloy ka, panagbasa na ta working student isuna. Tanisikugan nagmatan, nadakamad din dito'y tiyangko si kanamnama. Alala, pagsalitaan nyo nga rin tatang na may panagbalin na nga manager. Kwalifikasyon, hindi ka dilaing kaadda iti diploma, di may isang tao, tapos nagbalimot nga manager. Mang-manage, iti may isang kumpanya. Ma'am Helen, bakit? Kaslakan niya kita. Siya ti manager dati nga balay. Di ba? Kabaylan kamit nga i-manage. Sikat assistant ko. Bakit? No adda nasken nga aramidan ta, pagdesisyonan ta. Saan ko matabukbukudan ti desisyon? Iyo man kumitken ka, pagsaritaan tamat nga dua. Sa tumat agmi-meeting nga sang kapamilya. No kasano iti panaggigidan tayo no kang kararag, kastamat ti meeting tayo. No magbagaan ta na kita nang ta, saan ka di nga, adada nga siyak, iti adada nga, mangibaga, iti roskan nga ramidin tunggal maysa. No kabaylag, pinapindas ka pa, nakamanage sa maysa nga pamilya, kabaylag, ba't siguro tagbaling nga manager, ti maysa kumpanya. Inayon pa ni tatang manong nemi nga saan lang nga di kita nakapagturpus nga daan iti diploma, degree. Iti agbalin nga mangidaulo iti may nga kumpanya wano may nga bunggoy. May nga asosasyon kuma, may nga grupo. At dapay manong nemi iti saya at iti kaungan na. Na amuna nga kaasyan, amuna nga tulungan, dagiti kakaduan. Tay saan nga managing bubukod, tay saan nga selfish, amuna nga kitain ti pagsayaatan dagiti kakaduan. Imbaga na pa yung manong nemi. Kas kanya, janitor. At pang rugyak ngagdalos. At pang gibusak ngagdalos. No saan ko nga amo ti araramida kas janitor agad baka hanga na pintas ti trabaho. Dahil tapay, Helen, bakit ti kwalifikasyon ko na mabaling ko nga ipakita na pintas siya nga team floor manager ngo nada. Siya ti floor manager na sa nga janitor ti awag na kanya floor manager. Di kahit nasawan, napadasak mo tin tinagbaling nga manager. Gabot na siya ti floor manager. Aging ka manong nemi nga ti may isang aldaw timtengen deta nga interview. Manong nemi. Kasubsiputan mi ni tatang. Tang, ano brayo? Nakagatang iti Amerikana, kinta ukay-ukay anak ko. Nag-Amerikana kayo? Ni, kapay. Siyempre, apay di kiti laing ka di ako. Nag-redwar ti kolegyo. Iti mong opisina, ti qualified ng Amerikana. Tanagaran ko ng Amerikana nga napintas pa lang. Nalaka at ukay-ukay nga ron. Sa nakabulot na kiti sapatos. Leather nga sumil sila. Lalala, grupo atakman. Kambuya andak. Oray tawang klase yo. Ngamda kami nga at the meeting mi. Biat na sita. Dada. Kaya naman bakit? Nonton lang nga. Puko na lang no talagang executive tilang malakay. Daya mga nga lang ang janitor tricycle driver ka. Di kaming guwapo ti ama yun, anak ko. Talagang guwapo nang. Sa pula mo nang. Kung naman nung takay ti manager rin tata nga. Floor manager nga rin.
Bayad man lang. Ano oras ni meeting niyo, eh? 9:00. So, nagawid ak ng digos nagsukat. Alpas nga nagatang ko ito Amerikana. Nakabulod at sapatos. Ano nga ron? Ay, bakit? Mangi, remedyo ka mati mabaling ko nga pamudpad-bising ko sa pagarigan. Pasitakin ko tayo mabigat eh. Nagkapayag lang. Nagkayat mo ay. At ang samad bread dito nga nakita. Uy, at ang sandwich, mang palaman ka din tuwa. Alop ng bread. Samon to ikabil basit at tingwa. Napinas sa pagyanan na. Presentable mat ang igkamak. Sige. So ko naman na talakay. Anak ko, ikararat tayo, kinapo Diyos. Nga ni kumatatang nyo, tagbaling nga manager. Nang? Oh. Api ko slawa makauni ka tayo. Nakaskas daw ka di. No iso nakas pagarigan. Saan nga nakaskas daw tang? Ay nanang. Ano idaw-dawat tayo. Good luck kang ka natang. Nagagawa na kanak ko. Good luck. Kahit ipadamag mundo nga dagos ka na kami noon at resulta na. Ni manager ti Flor. Agbaliyon to nga company manager. Kalpasan data manong nemi kaslaon anyaman na kada kami. Gabot kasla para kanyak manong. Nakaim imposible. Nga mawanti imposible kanya po Diyos. Gusto ti ko na ni tatang. Samot laing kat nga ti pakaigapuan iti panag-senso ti pwesto kat college degree. Nadikit. May gusto. Aging ka manong nemi pangal daw saan nga si magpet ni tatang. Di apay nga ta. E dati damat nga sa nga sumangpet ta. Wala nga meeting da. Bali, pesta opisyal, holiday, tata. Saan da nga nagtrabaho, nagmi-meeting da lang. Kanya ti mo yun, baka no nangal daw da sa jay. Kaya nangal daw sa jay, masapol nga da ni tatang, napinugas na gata da gurnos ang talos, sakba nga panawan da di building. 2:00 nga da manong nemi di agawid ni tatang. Ako mat Amerikana na. Tang? Ngayon pa na nyo tayo Amerikano yun. Hinted ko kinibus. Anak? Hinted ko kinibus. Dahil ginatan nyo Amerikana, hinted ko kinibus yun. Dahil aking kukat di kumpanya. Uy. Isot insuot na. Kaya dahil nga, siya ko na taon Amerikana na. Kanat na pasamak. Tang, mamati kayo nga di. Nga siya, pinapusgan. Nga mang-manage iti kumpanya. Helen, mamati ka. Kaya mamati aka, iso, napasama. Si kanam-nama. Mamati ka. No, siya talaga akit, mamati kami, tang. Ngayon, da kayo ka di? Sakto. Kalbasan iti panakatraining ko. Aglas na kiti training. Nanimad lang boss, timang train kanya. Kadno kaya ton. Nanalay ton ngayon, i-turn over na kanya. Di amin. Anak ko, pinatgad ni Hapo Diyos, dikit daw tayo. Kaslay tama ka sangit at kabuti na laos nga nagsak ko. Saan pa nga nananay nga manager at nga mabok nga kayak. Nga bata alis tuwak mat lang masusuruan. Luan niya digit tinaskan nga susuruan.
Nagkikinita kami manong nami, kad naibuyog kami, nga tumtumrem nagitiluami nga agabsat kastamatan kininanan. Kad naginarakop na, matangan mi, no kasanod pa naginarakop, nagitinagandang ka na. Kasanungan na masama, George, mabalin mong istoryahan ka na kami. Inistorya na, manong nemi. Nga gapo, taisuna, kad talagang nakiruaman nan, titumulong. Kadagidag kasapulan ti tulong. Ti kinasiyahat ti puso na. Ang balen, nga awan ken kuana. Basta, adda, kadagidag patulong ken kuana. Adda kanog palpalamawan nung naming nga labsan lat tadigiti empleyado. Iti asidig ti ruangan ti kumpanya. Nga numanen ket bugtaken ti security guard. Saan nga madayo. Sigon kinitatang manong nemi, iti sakbay ka nung sumrek. Iti pagsarkan iti building, iti dayta kumpanya. Nadlaw na neta nga lakayin. Nga ore ka lang tagtagal ka. Tayo di rabi nga rod manong nemi ket napigsa ti tudo. Natuduan. Nga nabasa ka no palang darwatan na. Ket madlaw nga talagang tagtagargar sa ala nga ti bisin na no ti panakaslep ti badon. Gapot damat igpilan ni tatang nga lunchbox nga nakikabilan ti duwa nga loop nga na palamanan na sandwichsan nga bread. Ngayon sa ganin na nanang pamudpad ni tatang ti bisin. Inten na kano dahil tama nung naming nga balon na. Nagyamyaman, tagpalpalama. Na matangan ni tatang, kano manong nami, nga linuktan dahil nga agpalpalama ti lunchbox, kat inruhar na ti may saluk, nga bread, kat na matangan ni tatang ti pampanangan na. Kat kaputa malamin, inikat na ti Amerikana na. Sana inted, iti dahil nga agpalpalama. Kalpasan na. Simbreken nga saan nga naka-Amerikana. Naka-long sleeve langin. Apasukot ko. Siyempre, manong nami, di kakaduan na nagugwapo da, napipintas da, agsasarita da, no siya sino, iti posible nga sumukat, iti bus da. Amin da, manong nami, mangnamnama da. Hindi makikita da ni tatang. Sinaludsod da. No apay nga da isuna. May sakbat nga naimbitaran mo na. Ta nakaawat ak surat ni boss. Agkakatawadan to. Naka-imposible matan ko na da. No sika. Ito sumukat nga agbaling nga boss. E di mapasungadan da kanon manong nemi kaking kukwat kumpanya. Nabigbig nga dagos ni tatang. Nga da ginatang na iti ukay-ukay nga Amerikana, manong nemi, ket isutis nakasuot, iti big bus da. Nga malasin na. Awamatan, di barabas na. Samatan nga burangan. Samatan nga narukit. Nga malasin na. Di tiyag palpalma, nga inikkan na, iti sandwich, kanang itadan na ti Amerikana na ket isugayam ti big boss. Malasin na itan, taawanin na di parang disguise na. Manong nemi. Iso kano manong nemi tinakaiturungan ti amin nga tupiko idirugyanen ti big boss iti agistorya. No siya sino ti kwalipikado kadakwana. Saan? Nga gapo ta isut kang atuan, kalalaingan, iti nagturpos ti kolegyo, saan nga gapo ta isut kang atuan ti posisyon,
ura isot kababaan ti pwesto iti dayta nga kumpanya. No, isuna, kad addaan, iti na imbalitukan, nadalus nga puso. Nga amo na akasyan, di kiti rumpeng nga akasyan. Tako na kano ti Big Boss. No amo, dahito nga tao nga kaasyan, ti may sangagpalpalama, kastan tumet ti amo na panangaasi, panang tulong, kadag iti empleyado nga adda iti babae. Kung nakano ti Big Boss. Nakaadado kayo, nakakita kanyak nga linabasan daklat ta. Ngayon ni George, ti janitor. Iso tinang tulong kanya. Makita yo, awan Amerikana na, gaputa inted na kanya. Amerikana na nato isuot ko ita. Ita sa lutsudat ka na kayo, kunanak ano. Siya sin na tirumpeng, nga pangitidak, ti pwesto kita. Saan ka di? Nga di George? Nagprotesta ka no ti Adumano. Saan ka nung nga nagturpos? Saan nga ti pa nagturpos tinaskin? Saan nga iso ti sapsapulit ng kwalifikasyon? Ore mampay nagturpos ka, di mo matamo akasyan ti rumpeng akasyan. Baka bukbukudam to, ti kayat mo bukudan. Nga awan to iti panunot mo, ti mangtulong, tapno may tagay matibiyag dagiti empleyado. Ngayon ni George, amo na, kakasyan, dagiti rumpeng kakasyan na. Tandaan, tinimbalitukan, kaya sinawa pa nagpuspos. Kasapulan laing, nga matrain isuna. Makabulan, aduunay. Tuwang alawas siguro. Nagsagana kakadimat laing nga masursurwan, matrain. George, nakasagana kakadi nga umawat, timaited ken kang posisyon. Nagkadkadan na kanupay laing idimano. Saan amay kari? Saan na kanong ibaga nga di nakabailan ng saan nga may kari? May kari ka. Tamambalin mong tumat nga ituloy iti panagbasa. Tapno adan tumat makuna nga diploma. Kuna ka no ti Budbos. Kalbasan nga na istorya, manong name ni tatang, ti amin. Nagsisnublat kami nga nangar-arakop kang kuana. May panakil na ka, tatang. You're the great. At siyempre, no manager ka doon. Awan doon ti problema. Na ito yung ti pangrugyan. Ti asenso. Kan kinasaliwanwan ti biyag tayo. Tatang, nakaipimbag ka. Nagyaman kami kang ka. Awan ti sa bali pagyamanan tayo anak ko. Nasaan ka ni Apo Diyos. Kat no pa'y isun manong name iti bang man-manage iti dayta kumpanya nagbalil na tana pakumbaba na asi, na singpet ni tatang min. Agasmet ka na kami manong. No ba'y nagunod ni, dagiti arapap mi nga pagbalinan nga inturpus sa kayat mi nga kurso. No man pa'y di makilen, ti pagyanan mi makunan nga balay manong name iti nasaliwanwan ti panagbiag na. Kastamet ka ni nanang manong. Numampay sa adan nga labandera. Ngayon nagtultuloy ti pinakaumbaba na kinasingpat na. Nang runa. Kadagiti kas, kadagiti nagkapuan mi arigan. Nagrigrigan. Nagasagana kami na tumulong. Katakuan. Na kami matlang manong name kinisagani tinagkagasat. When nag-aasawa kam aminan nga kakamsat. Kinapudno na empleyado kam amin nagraman ti asawa mi ti kumpanya nga iman-manage ni tatang. Ngaging kakarigito'y manong name ni tatang pala. Nga si bibiyag pala ti Big Boss. Nga sumant lang timang subsubaybay kini tatang. Nagradwarmat lang ni tatang manong. Tapno kasta kadadada nga ma-manage na
kanadata amay kwa makuna kwalipikado isuna iti posisyon nga daken kwa. Namapaysahan nga tricycle driver kabuta di ko sa na siyempre. Ore na kami nga kapsat ganda kiti pamilya amin. Ni Nanang Manong Nemi, kini Lili, isudad agkaiyan ni Tatang ni Nanang kiti pamilya ni Lili. Isudad agendag inirakil nga family house mi Manong Nemi. Nga napataod mi, idi taadan iti napintas nga pwesto ni Tatang mi. Ni Tatang Manong Nemi saan nalat na malipatan ng kamano kati map sa walis kati sa plid. Uri no adda isuna iti balay. Nadda magkita na nga narugit sa plidan na. Nadda niya malipatan. Tinangrugyan na. Agas may isa nga janitor. From floor manager to company manager. Dito nga ron, pagkasaritak manong, kaya man naklauna iti anos mo nga nangibasa. Sabi ko man, dadamat na ibatik nga adal, liwliwa kan pagsarmingan, tibihag, kadagitipada, kanagbuya, kanagdengeg, more power to your program, anong yan kadas. Tuy, agyaman nga pagayam mo, namnama.